Yun no, malapit ng summer. Kung naghanap kami ng spot, kung naghanap tayo ng spot pa, na pwedeng pagtampisawan ng running water. Maliban sa running water, meron din silang pool dito. Tapos may diving board. Na, eto, pwede niyong puntahan. Sa Marilaki lang to, sa San Jose Antipolo lang to. Galing kayo naman ng nag-short ride kayo ng Marilaki, umakit kayo sa bundok, kumain kayo sa Kape Katerina, sa BNK, sa Kubo ni Tatay, yun. Pwede yung daanan to dito pa uwi. Pwede magtampisaw, may swimming pool, may running water, fresh. Alright, tara, tuturo ko sa inyo paano papunta rito. Ayan guys, so, galing kang Buso-Buso Highland Resort. Dito ka papasok. Kakaliwa ka dyan sa kali na yan. Buso-Buso Highland, kakaliwa ka sa kali na yan. So, okay natin yan. Yan ang papasok eh. Yan ang papasok. Yan ang papasok eh. Papasok. Diretso lang yan. Pumasok ka na galing dyan sa highway niya sa ano, paano Buso-Buso. Medyo rough road lang yung bungad. Wala yung mga konting obstacle lang na daanan. Ito dire-diretso yung delay yung daan guys. Medyo okay na nga. Ito lang talaga ang panubak. Kaya mga kanawin, may relax. Diba? May mga palusong rito, may mga palusong ahon, you know. Diretso na nga. Diretso na lang. Diretso na tayo. Ingat natin sa mga aso kasi yan na bilang mga tawid dyan. Kaya kailangan yan mga riders sumisayo lang dahil mga bilang tawid ng aso. Marami na nabibigyan dyan. Bilang tawid ng aso. Okay yung view. Nakakapagpili sa isip ko konti. Basta dire-diretso ka lang. Wala kang kakaliwan, wala kang kakalanan, kakakanan. Dire-diretso lang yan.
kayo, di ba? Diretso lang, diretso. Hindi kayo nakapamalengke, galing kayo sa labas. Dito may palengke din nadadaanan, pwede pa kayo bumili. Mga good tripin. Dun, pwede kayo mag-ihaw, pwede kayo mag-ano, yan, pwede kayo mamalengke rito. Kompleto rito, may mga isda, may mga bagoy, may mga origado, mga nakalalaan dito. Uwi ka lang sa isda dyan. Diretso lang natin yan. Gusto nyo mamili. Okay. Nakita mo tulad na rin dito. Masarap itong sa mga kanilada ng tinapay. Ka ng tinapay. Alright. Nguya-nguya ka lang ng tinapay. Pinagpapatalig. Diretso lang yan. Diretso yan natin to. Dito, may solid na paahon dito. Tandaan natin kayo para sa ating tasan. O at mo. Solid na paahon yan dyan. Kaya naman dito sa Alihantes. Ito yung pinakasiko niya eh. Belo ka talaga rito. Nagpapakad rin na sa ulit. Naganda kasi po sa akin. Solid na ahon yan eh. Doon, pagbaba naman na ito, palusong na ka na. Medyo goods na preno na lang alalayan. Yan. Nakita niya yung sitio San Jose o St. Joseph. San Jose. Diba? Yan. Kung nakita nyo na yan, malapit na kayo dun sa running water. Tayo magtatampisaw sa malamig. Diba? Mababa naman ako. Malalay lang sa preno. Siyempre. Siyempre yung safety, di ba? Kasama. Palusok ako. Sa mga palatandaan, kung malapit ka na roon sa Alihantes, makikita mo yung gate ng Jurassic Park yun, no? Parang no? Gate ng Jurassic Park, no? Yun, palatandaan yan na hindi ka naliligaw, nasa tamang landas ka. Yan, okay, makikita mo yan, nadadaanan mo yan, gate ng Jurassic Park, diba? Stig, diba? Palusong na tayo sa puto, ibig sabihin pagbaba na ito, doon ay pupuntahan natin. Ayan, dahil sa ngayon ng panahon, makakapagpalamig-lamig man lang kasi malakas gasolina, mahirap nakakaano naman pumunta ng Real, umagdagat, gasto sa gas. Dito lang, sa Antipolo lang. Antipolo lang ang pinakamalapit sa Metro Manila. Nalalayo pa. Yan o, cemetery yan guys. Kaya dito, ingat kayo kasi dito maraming patay rito. Yan o. Ingat kayo. Nakakamaayos yung pagkadaan ng cemetery. Yan sila tayo guys. Yan. Nakakita na tayo ng Batis, Sapa. Sabihin niya, malapit na tayo guys.
nakita kayong papasok. Yun na yun. Diyan. Ka nang dumiretso dyan. Hindi na nakita ka half turn ka na dumiretso. Dyan, pasok na tayo rito. Ayan, papasokan dyan. Medyo rough road. Pwede dyan. Ayan. Yung dadaanan mo. Yung dandaan ka lang kasi madyotek. Ito yung papasok na sa loob. Kundi lang naman to eh. Siguro wala pang mga 3 minuto lang. Andun ka na. Hindi pa kahit kotse ka siya rito. Kotse. Pwede pa kotse. May kulay na dumudugtong sa Visayas, Mindanao. Nakakalang niya kasi solid yan. Hindi pinakasolid na obstacle na dadaanin mo talaga. Yung adventure. Yawn. Kaya ng motor yan, kaya rin ng kotse. Let's go. Ngayon nga, diba? Sige, kaya ng motor. Okay. Kanin lang natin yan. Huwag natin mamadaliin. Diyan na tayo. Yan na yan, yun. No? Naririnig nyo na ba? Naririnig nyo na ba ang kaol ng aso? Yan na, yan sila. Yan sila ba? Diba? Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. Okay, this is it. I don't know if I believe the information given that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second. Tapos ano yung parking? That I'm never gonna try. Yung parking guys. Sipot mo Mark. Ano mag-park dyan? Okay, parada muna tayo. What you like, what you don't, you should never be flying so low. Hop into the cockpit, I can be your rocket. Mga kwarto. Nasa tally house. So what if you've been sitting there and thinking all this time? Sa babae yung What's your mind's at? Been telling you to make you believe that the right guy ain't right here, right now, right here. I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our lives. You and me just laying blankets on the beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby. I'm so glad I didn't give up easy, chasing after you. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying so low. Hop into the cockpit, I can be your rocket. Fly. So what if you been sitting there and thinking all this time? What's your mind's at? Been telling you to make you believe that the right guy ain't right here. Every
So what if you been sitting there and thinking all this time? Oh, oh, oh. What's your mind?